Magandang araw mga bata! Ako si Ma'am Regine, ang teacher mo sa math. Sa video na ito ay ating bibigyang kasagutan ang katanungan ng ating mga grade 7 na mag-aaral. Paano ko nga bang sasagutan ang mga learning tasks sa module? Ito ang ating module for quarter 2 ng Mathematics grade 7. This is an SLM or self-learning module. What is a self-learning module? It is designed to provide information, activities, and new learning that the learners need to work on. As a learner, it will help you attain the prescribed grade-level knowledge, skills, attitude, and values at your own pace outside the normal classroom setting. Ano ang kaibahan ng ating module for quarter 2 mula doon sa module natin for quarter 1? Ang module na ito for quarter 2 ay naglalaman ng pivot assessment card for learners na matatagpuan sa page 38 na naglalaman ng personal assessment on learners' level of performance. Ito ang pivot assessment card for learners. Meron itong mga instructions at ito yung mga i-input natin na symbols dito sa mga patlang sa LP or level of performance. Discuss natin isa-isa. This is the distribution of learning tasks per week for quarter 2. Mula sa week 1, sa ilalim nito meron tayong learning task 1 to 8. LP ay yung level of performance. Ito yung mga blanks na lalagyan mo ng sagot mo na symbol. Mula week 1 hanggang week 8. Ang module for quarter 2 ng Mathematics ay naglalaman ng lessons for week 1 hanggang week 8. Pero unlike other subjects, meron lamang itong learning tasks hanggang learning task 3. Kaya naman hindi natin sasagutan yung learning tasks 4 to 8. Ang lalagyan lamang natin ng symbol for level of performance ay mula sa learning task 1 to 3 for week 1 to week 8. At sa mathematics, magkasama iyong lesson for week 1 and 2 dahil mahaba iyong topic for measurement. Kaya iyong mga ilalagay mo rito na symbols ay ganun din ang ilalagay mo rito sa week 2. Iba-iba naman yung lessons natin for week 3 hanggang week 8. Ano-ano nga ba ang ilalagay natin na symbol dito sa LP or level of performance? Star. I was able to do or perform the task without any difficulty. The task helped me in understanding the target, content, or lesson. Ilalagay natin dito ang star sa mga patlang na ito kung na-perform natin ng maayos yung mga learning tasks nang hindi nahihirapan gaano. Aside from star, we also have the check mark. I was able to do or perform the task. It was quite challenging but it still helped me in understanding the target, content, or lesson. Kung hindi star ang ating ilalagay, pwedeng check mark. It means na nagawa mo rin iyong performance task, itong mga learning task na nandito sa ating module. However, nahirapan kang sagutan ito. At kung hindi naman star symbol or check mark, pwedeng ang ilagay mo ay question mark. I was not able to do or perform the task. It was extremely difficult. I need additional enrichment activities to be able to do or perform this task. Kung hindi natin ilalagay ang star or check mark dito sa mga patlang sa level of performance, pwede naman na check mark ang ilagay natin. It means na hindi na-perform yung task kasi sobrang nahihirapan ng bata. Isa pang feature ng module natin for second quarter na wala sa quarter 1 ng mathematics ay, ang quarter 2 ay merong answer key. Ito ay makikita natin sa page 39. Dahil ito ay self-learning module, it is expected that the learners will be learning from the module. Babasahin nila yung content, and then sasagutan nila yung mga performance task. After nilang magsagot ay, sila din yung mag-a-assess sa sarili nila. Sila yung mag-check ng kanilang sagot, kaya merong sagot sa likod. At dahil may answer key ang module na ito for second quarter ng mathematics, ito ay nagtatanong ng how and why. So instead of just giving out the answers, you will be asked how. Paano mo nakuha yung sagot? How did you arrive with the answer? How? Show your solution. Why? Bakit ito ang sagot? Explain in 1 to 2 sentences. Kaya para sa mga videos natin kung paanong sasagutan ng learning tasks, ilalagay natin kung paanong sinasagutan ng how. We will be showing the solutions and why. Explaining the answer.
those questions that do not require solution, ang gagawin natin ay i-explain natin ang sagot. Itong video na ito ay patungkol sa week 1 and 2 mula sa ating 4A Cube MELC-based module for grade 7 Mathematics under quarter 2, lesson 1 to 2. Meron na rin tayong videos na ginawa discussing measuring quantities. Nahati ito sa dalawa dahil may kahabaan ang ating lesson for measuring quantities and it is further subdivided into quantities. Week 1 to 2 of the module is all about measuring quantities. Meron tayong tatlong learning task na kailangang i-accomplish para dito. Ang learning task 1 ay makikita natin sa D part or discussion. Ito ay makikita sa page 6. Learning task 2 naman ay nasa E part or evaluation. Ito ay nasa page 14 to 15. At ang learning task 3 naman ay nasa A part or assessment na makikita natin sa page 15. For this video, tayo ay magfo-focus lamang sa learning task 1 at learning task 3. Magkakaroon tayo ng part 2 discussing learning task 2 dahil masyadong mahaba itong learning task 2. Magdahaw tayo sa learning task 1. Ito ang ating makikita for learning task 1 for week 1 and 2. Identify the appropriate unit of measure that can be used to the following quantities. Meron tayo ditong 8 na mga physical objects at kailangan nating ilagay yung mismong unit of measure. The answer can be more than one. It would depend on the object or the physical quantity being measured. At ang learning task 1 ay nanghihingi ng sagot na why. After mong ibigay yung unit of measure, bakit ito ang napili mong unit of measure para dito sa quantity na ito? Para masagutan mo ang learning task 1, it would be best for you to analyze the object. Ano nga ba ang quantity na sinusukat natin sa object? Length ba? Mass ba? Volume? Temperature? Time ba? Angle ba niya? Ano nga ba yung quantity na ating sinusukat? Kung alam na natin yung quantity na sinusukat natin, tsaka tayo makakapagbigay ang unit of measure. Meron tayong dalawang system of measure na pwedeng pagkuhaan ng unit. It's either under siya ng metric system or pwede na magaling siya ng English system. Magbibigay ako ng example. Identify the appropriate unit of measure that can be used to the following quantities. Blackboard. Ang unit na pwede nating ipansukat sa blackboard ay meter or yard. Meter and yard are under length, meaning ang blackboard, ang sinusukat natin ay yung length niya, yung kanyang haba. Pwedeng meter yung gamitin natin. Meter is under metric system or yard, which is under naman ang English system. Ito naman ang ating explanation kung bakit meter or yard ang ating sagot. A blackboard can be measured using either meter or yard as a unit because its length is medium-sized. Kapag maliit siya, mas maliit siya kaysa sa blackboard, we can use units na mas maliit sa meter or yard. Kapag mas mahaba naman yung ating object na isusukatin, mas malaki namang units kaysa meter or yard yung ating gagamitin. Another example, paper. Ang paper ay mas maliit kaysa blackboard. Paper ay sinusukat rin natin ang kanyang length. A paper can be measured using either centimeter or inches because it is small in length. So, unlike blackboard na malaki siya at mahaba, ang paper ay sinusukat natin yung length niya pero hindi naman siya ganun kalaki. Kaya instead of using meter or yard, centimeter or inches lamang yung ating gagamitin, which are mga mas maliliit na mga unit compared to meter or yard. Centimeter ay mas maliit kesa meter, both of them are metric. Ang inches ay mas maliit sa yard, both of them are under English system. Floor. Flour can be measured using either a tablespoon or grams when measuring its mass. Ang tablespoon ay isang unit for volume under siya ng English system. Ang grams naman ay isang unit for mass under ng metric system. You can choose whichever you prefer to measure flour. Manila to Leyte, we are measuring the distance from Manila to Leyte. The distance from Manila to Leyte can be measured using either kilometer or miles because they are far from each other.
Dahil malayo yung distansya nitong dalawang lugar na ito, hindi tayo pwedeng gumamit ng meter or yard or centimeter or inches para sukatin ito. Kailangan natin ng mas malaking unit. Baking cookies. Baking cookies can be measured using either degree Celsius or degree Fahrenheit because the temperature of the oven is being measured. For baking cookies, hindi yung mga ingredients yung ating susukatin, kundi yung pagbe-bake mismo. Since temperature ng oven yung ating susukatin, we will be using units for temperature. Swimming pool. A swimming pool can be measured using either cubic meter or cubic feet because its volume is needed in order to know how much water it can store. For swimming pool, we are measuring its volume, kaya ito yung ating mga unit. Units ito for volume. This is for us to know its capacity. Pair of slippers. A pair of slippers can be measured using either centimeter or inches because its length is not too big. Para rin siyang paper, hindi naman siya ganung kahaba. Magdako naman tayo sa Learning Task 3. Ito yung ating makikita for Learning Task 3 na hati ito sa dalawa, Activity A and Activity B. Mag-focus tayo sa Activity A. Refer to the figure at the right. This is the figure. Then find the measure and identify the kind of angle. Meron na akong binigay na example tulad nito. Panoorin natin ito. Ito namang mga angles na ito ay ating susukatin din. Kung mapapansin natin, meron tayong multiple angles na pwedeng mabuo rito. Magsusukat tayo using protractor. Ang ating vertex ay A. At dapat yung protractor natin, itong dalawang nasa ilalim, ay katapat na katapat nitong ating mga rays na ito. Una nating susukatin ay ang angle FAE. Ito ang una niyang ray, ray FA, and ray EA. So, ang sukat ni angle FAE ay, from here, this is 0, 10, 20, 30, 40. Si angle FAE ay katumbas ni 40 degrees dahil nakatapat siya kay 40 dito. Therefore, siya ay 40 degrees. Huwag kayong malilito mga bata na ang ilalagay nyo ay 140. Dahil ang 40 degrees ay maliit lang. Pag 140 from here, dapat nandito siya. Pero pag dito ka nagsimula, ito yung 40 tulad nito. So, itong angle B natin at saka si angle FAE ay parehong 40 degrees. This is an example of an acute angle. Pag sinabi natin acute angle, this is an angle whose measurement is less than 90. Any angle na ang sukat ay from 1 degree to 89 degrees, siya ay acute angle. Okay? Next, sukatin naman natin si angle BAE. Nandito si angle BAE, ito yung kanyang unang ray, ray AB, at ito naman si ray AE. So, ito si angle BAE. Kunin naman natin yung sukat niya. So, from here, magsa-start tayo dito. Kung ito yung 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 yung gitna, 100, 110, 120, 130, siya yung 140. Kaya naman mga bata, si angle BAE ay may sukat na 140 degrees dahil dito tayo nagsimula ng 0. Hindi siya 40 degrees. Dahil magiging 40 lang siya kung nagsimula tayo dito ng 0, which is yung angle FAE kanina. Angle BAE na may sukat na 140 degrees ay isang uri ng obtuse angle. Obtuse angle is any angle whose measure is more than 90 but less than 180. So, itong 140 degrees ay napapaloob dito. Lagpas siya ng 90, siya ay nasa 91 to 180 yung kanyang sukat. Kaya obtuse angle siya. Mas malaki siya kaysa kay 90 degrees. Obtuse angle. Next, sukatin naman natin si angle DAF. Ito yung kanyang unang ray, ray DA, and then ray FA. So, yan. Angle DAF. Ang sukat ni angle DAF from here ay 90 degrees. Saktong-sakto siya, 90 degrees. So, kung ang angle DAF ay 90 degrees, this is what we call right angle. Right angle ay any angle whose measurement is exactly 90 degrees.
Another example, angle EAC. Ito yung kanyang ray EA and ray AC. So, si angle EAC ay ito. Paano tayo magsusukat ngayon ng angle na hindi nagsisimula sa 0? Gagawin natin ay magsasubtract. So, si angle EAC kung mapapansin natin ay nakapaloob kay angle FAC. At itong ray FA ay nagsisimula sa 0. Kailangan nating makuha yung measure ni FAC, tsaka natin isusubtract ngayon. Angle FAC, ang sukat niya ay mula rito sa 0, lalagpas ng 90, 130, pero hindi siya tapat ng 140. Ito ay nasa gitna ni 130 at 140. Therefore, ang sukat ni angle FAC ay 135. Since alam na natin na ang sukat ni FAC ay 135, kailangan na nating ibawas ngayon yung sukat ni FAE para ang matitirang sukat lamang ay iyong EAC. Alam natin na si angle FAE ay 40 degrees. Therefore, kailangan nating mag-subtract. Si angle FAC ay may sukat na 135 degrees at si angle FAE naman ay may sukat na 40 degrees. So, kailangan nating ibawa si FAE para ang matirang sukat na lamang ay EAC. 135 degrees minus 40 degrees ay 95 degrees. Therefore, si angle EAC ay may sukat na 95 degrees. Isa pang paraan para ma-check natin ito kung talagang 95 degrees ang sukat ni EAC ay ito ang gawin nating 0. Say for example, ito ay 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, and may 5, 95. So talagang 95 degrees si angle EAC. Dahil siya ay 95 degrees, ang sukat niya ay more than 90 degrees, siya ay isang obtuse angle din. Ganun ang gagawin natin dito sa activity A. Una, kukunin muna natin yung measurement ng mga angle na nandito. Isa-isahin natin mga bata yung mga angles na nandito. Angle FAP, kung saan siya nakatapat, yun yung kanyang measurement. Starting from here, 0 siya. Ito naman yung angle DAC. So, ang DAC ay, since hindi siya nagsisimula dito sa 0, pwede kang gawin mo ay dito ka magsimula ng 0 or dito, tsaka mo bilangin. Or pwede rin naman na mag-subtract ka na lang. From DAC, kunin mo yung DAB. Since DAB ay isang 90 degree na angle, pwede mo siyang ibawas. Next, angle NAM. NAM. Tulad ng DAC, ito rin na hindi nagsisimula dito sa 0. Pwede kang mag-subtract or pwede mo rin siyang manually na bilangin. NAP. NAP, ganun din. And then, angle EAN. So, ganun din siya. Kapag ang angle sa hindi nagsisimula sa 0, pwedeng magsimula ka dun sa isang ray as 0 or pwede na mag-subtract ka na lamang. After mong makuha yung kanilang measurement, identify the kind of angle depending on their measurement. Acute angle, these are angles that measure less than 90 degrees. Right angle is an angle that measures exactly 90 degrees, and obtuse angle is an angle that measures more than 90 degrees. Ito naman yung sa ating activity B. Below is a recipe of a cake. Find the equivalent amount for 3 cakes. So, ito yung mga ingredients. Ito yung measure nila for 1 cake. Ang tanong ay, measure nila for 3 cake. What we'll have to do here is to convert the given measurement into these units and then multiply them into 3. Since itong mga ito, pag kinonvert natin ay for 1 cake only, kailangan natin talaga siyang i-multiply by 3. These word problems are units for either mass or volume. Unahin natin ang cake flour, butter, and chocolate chips because they have similar measurements. Milligrams, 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 all of them will be converted to grams. Milligram and grams ay under ng mass. Lahat ito ay metric. Kaya naman, for cake flour, butter, and chocolate chips, ang kailangan natin dito ay measurement of metric to metric units under mass. And this is an example. Conversion of metric to metric system of measurement.
Word problem? Every cupcake needs 2,250 milligrams of flour. How many grams of flour is needed for 12 cupcakes? Dito sa word problem nito, meron tayong unit na milligram, mg, at grams. Ito yung ating conversion factor for mass. Ito ay katulad din ng conversion factor natin for length na meter. So, instead of meter, grams ang ginamit natin. Katulad din ng sa volume na liter. So, instead of liter, grams dahil tayo ay nasa mass. Itong mga prefixes ay pareho lang. Idadagdag natin ito sa grams. Example, teragram, kilogram, decigram, milligram, and so on. Itong mga decagram hanggang teragram, ito ay mga unit na bigger than grams. Kaya, say for example, for every 1 decagram, meron siyang katumbas na 10 grams. For every 1 kilogram, meron siyang katumbas na 1,000 grams. Whereas, ito namang mga units from decigram up until nanogram ay mga units na mas maliit kaysa sa gram. Kaya, ang kanyang conversion factor ay for every 1 gram, meron siyang katumbas na 10 decigram. For milligram, for every 1 gram, meron siyang katumbas na 1,000 milligram. In this case, ang kailangan natin ay mag-convert ng milligrams to grams. Kaya ito ang gagamitin natin conversion factor. Sulat natin yung given, 2,250 milligram, converted to the conversion factor. For every 1 gram, nasa taas yung grams dahil yan ang kailangan nating matira na unit. Meron siyang katumbas na 1,000 milligrams. Yung milligrams ay nasa baba para ma-cancel out natin. 2,250 milligrams multiplied to 1 at yung sagot ay di-divide natin kay 1,000. Cancel natin yung magkapareho na unit. Ang matitira na lang ay grams at ang ating sagot ay 2.25 grams. Therefore, for every 2,250 milligrams ng flour, meron itong katumbas na 2.25 grams. Kaya lang, ang tanong dito sa word problems ay how many grams of flour is needed for 12 cupcakes? Itong 2.25 gram na ito ay katumbas lamang ng para sa isang cupcake. Ang kailangan natin ay grams of flour for 12 cupcakes. Kaya we need to multiply 2.25 grams by 12 para makuha natin ang sagot, which is 27. Therefore, 27 grams of flour is needed for 12 cupcakes. Since this is under metric system, we have another way of converting one unit to another. This is only applicable for metric system, hindi siya applicable for English system because metric system follows the rule of tenths. Ang i-convert natin ay milligram to grams. And milligram ay smaller unit at bigger unit naman yung grams. So for us to convert a smaller unit to a bigger unit, we need to divide by tenths. Ang layo ni milligram kay grams ay 3 beses. 1, 2, 3. Therefore, 3 beses natin i-divide sa 10 yung given natin na milligram. So, ang ating given, 2,250 milligram, divided by 10 ng 3 beses dahil ito yung layo ni milligram kay grams. You can use a calculator or you can compute manually or ang ating technique dito, since power of tens ito, we'll just have to move the decimal point. Lagay natin yung ating given, 2,250. Maglagay ng decimal point sa dulo after ng 0. And we need to move the decimal point 3 places from right to left. 3 places dahil 3 yung 0 na nakikita natin siya. Ito yung 1, 2, 3. 10 times 10 times 10 is equal to 1,000. So, pwede rin itong 2,250 divided by 1,000. Kesa naman mano-mano na mag-divide by 10. So, move natin yung decimal point ng 1, 2, 3 places. After mo mag-move ng 3 places, i-move mo yung decimal point at iyan na ang iyong sagot. Cancel out ang unit natin for milligram dahil ang bago na nating unit na gagamitin ay grams. So, your answer is 2.25 grams. Pareho lang doon sa nakuha natin kanina. This is just a much easier method. Itong 2.25 grams na ito tulad ng ginawa natin kanina is only equivalent to 1 cupcake. So, you need to multiply it by 12 to get the answer for this word problem.
At dahil metric system nga ito, tulad ng napanood natin sa video, we have two ways on how we can convert one unit to another. Ang gagamitin natin ay yung rules of tens na lang dahil this is an easier method. From milligram, this is a smaller unit. Co-convert natin siya into grams, which is bigger. In converting smaller unit to bigger unit, we have to divide the given by the corresponding powers of 10. Ang milligram, ang layo niya sa gram ay 1, 2, 3. Tatlong beses. Kaya yung given natin, itong mga ito, ay i-divide natin by 10 ng tatlong beses. When we divide units, para hindi na tayo gumamit ng calculator or mag-divide manually, move the decimal point from right to left. Ilagay natin yung decimal point dun sa pinakadulo. Say for example, ito 12,000. Lagay natin yung decimal point sa pinakadulong number. So, sa pinakadulong 0. And then, start moving the decimal point ng tatlong beses. Ganon din dito kay 100. Lagay dito sa pinakadulong 0. Start moving the decimal point tatlong beses. Dito naman kay 5, since wala siyang kasama, lagay mo rin yung decimal point sa dulo. And then, as you move the decimal point, make sure maglagay ka ng 0. Instead of dividing the given by 10 ng paisa-isa, pwede rin naman na given divided by 1,000. Yun na yung from milligram, magiging grams na siya. And then after that, multiply to 3. Huwag kalimutan yung multiply to 3 kasi measure for 3 cakes yung kailangan natin. Next, for milk. From cups, convert natin siya to ml. Cups and ml are units for volume. For this word problem, ang gagamitin natin conversion factor ay for every 1 cup, meron tayong katumbas na 0.28 liters. Kung mapapansin natin, liters yung katumbas dito ni 1 cup dahil wala tayong diretsong conversion from 1 cup to ml. So what we'll have to do is from 1 cup, convert muna natin siya to liters, and then from liters, tsaka natin siya i-convert into ml. After mo siyang ma-convert from cup to liters, magiging liters to ml na yung ating i-convert. And this is an example under volume. Conversion of English to metric system of measurement and vice versa. Word problem. How many liters is 16 cups of milk? Ito yung ating gagamitin na conversion factor. Dito, sa word problem, ang ating mga units ay liters and cups. Ang liter ay under ng metric at ang cup naman ay under ng English. Ang gagawin natin ay from cup, i-convert natin siya into liters. So, ito ay English to metric. Ang gagamitin natin na conversion factor ay ito. For every 1 cup, meron siyang katumbas na 0.28 liters. Sulat natin yung given, 16 cups. Multiplied to the conversion factor. Dapat nasa baba yung cup dahil cup yung given. For every 1 cup, meron tayong katumbas na 0.28 liters. Ganun ulit. 16 cups multiplied to 0.28 liters divided to 1 cup. Cancel natin yung pareho na unit. Ang matitira na lang ay liters. Yun ang gagamitin natin sa sagot natin. At yun ay magiging 4.48 liters. Saan galing yung 4.48? 16 times 0.28 is 4.48 divided by 1. Which is ganun pa rin. And then liters yung ating sagot. Therefore, there are 4.48 liters in 16 cups of milk. Ito naman yung gagamitin natin na conversion factor. Kung mapapansin natin, ito ay katulad lang din ng conversion factor for length ng meters. Halos pareho lang ito, pero instead of meters, magiging liters na ito kasi volume yung ating kinukuha. Ito yung prefix niya, prefix, tapos idudugtong sa liter. Say for example, teraliter, gigaliter, kiloliter, deciliter, centiliter, milliliter, and so on. Ito naman yung symbol. Idudugtong ito sa L. Halimbawa, ml, milliliters, kl, kiloliters, and so on. Ito yung mga katumbas niya. From decaliter up to teraliter, mas malaki siya kaysa sa liter. Ibig sabihin, for example, for every 1 decaliter, meron siyang katumbas na 10 liters. For every 1 kiloliter, meron siyang katumbas na 1,000 liters. Pero for deciliters up until nanoliters, mas malaki na yung liters sa kanila, kaya ganito yung itsura. Meaning, for deciliter, for every 1 liter, may katumbas na 10 deciliter.
Ang kino-convert natin ay ml to liters. So, ito yung gagamitin natin na conversion factor. For every 1 liter, may katumbas ito na 1,000 milliliters. So, for 5 ml, multiply natin siya sa conversion factor. Dapat nasa ilalim yung ml, milliliters, para makancel natin yon. For every 1 liter, may katumbas na 1,000 ml. Kaya ito ay magiging 5 ml multiplied to 1 liter divided by 1,000 ml. Cancel natin yung dalawang magkapareho na unit, ml. Ito magiging sagot natin ay 0.005 liters. 5 times 1 divided by 1,000, ito yung sagot. 0.005, and then liters yung natitira natin na unit. Therefore, a 5 cubic centimeter container can store up to 0.005 liters. Since this is under metric to metric system, meron pa tayong isa pang way kung paano tayo magko-convert ng metric system into another. Aside from this one, pwede natin gamitin ito. So, yung nasa gitna ay liter. And then, itong lahat ng mga nasa kanan niya ay mas maliit na unit sa kanya. Ito namang mga nasa kaliwa niya ay mas malalaking units. Kino-convert natin ay ml to liters. Dahil ang ml ay smaller unit at ang liter ay ang bigger unit, we are converting smaller unit to bigger unit. Kailangan nating mag-divide by 10 ng ilang beses. 1, 2, 3. Dahil 3 beses yung layo ng ml to liter. So, di-divide natin yung given natin na 5 ml kanina ng 3 beses sa 10. So, 5 ml divided by 10 ng 3 beses. Unang 10 ay katumbas nitong centiliter. Divide pa sa pangalawang 10, katumbas ng deciliter. At ito na yung sa liter. Kailangan nating i-divide yung ml ng 3 beses kay 10. Instead of using a calculator, pwede tayong mag-move lamang ng decimal place. At dahil ang given natin ay 5, sulat natin 5. Lagay natin ang decimal point katabi ni 5. And then, imumove natin yung decimal point ng 3 beses. Saan galing yung 3 na yon? Dahil tayo ay may 3 0. Yung zeros dito ang nagsasabi kung ilang beses natin i-move yung decimal point. So, kailangan natin siyang i-move na 3 beses. 1, 2, at dahil walang kasama yung 5 as a number, kailangan natin maglagay ng 0. Pero, kung may kasama siya, say for example, 123, i-move lang natin yung decimal point. Pero in this case, since wala siyang kasama, aside from moving the decimal place, magdadagdag din tayo ng 0. So, 2 beses natin siyang na-move, isa pa. Dahil 3 beses dapat, lagay ulit ng 0. Then, ilipat natin si decimal point. At magdagdag tayo ng 0 before it. Therefore, ang ating sagot dito ay 0.005. Ito ay katumbas din ng 5 divided by 1,000. Cancel natin yung unit na ml, magiging liters na siya. Ang sagot natin ay 0.005 liters. Para rito sa word problem na ito, ang gagawin mo ay from liters, i-convert mo siya into ml. Liter is a bigger unit at ml naman is smaller unit. So, in converting bigger to smaller unit, you have to multiply. Ang corresponding powers of 10 ay depende sa layo nila. 1, 2, 3. 3 beses, therefore, multiply mo ng 3 beses yung iyong makukuwang sagot dito na liters by 10 ng 3 beses. This is also the same process that you'll have to do with water. Kung mapapansin mo yung water dito, from liters, you have to convert it to ml. Same process ang gagawin mo with water. Always remember to multiply it by 3. For brown sugar, you have to convert pint to cups. Pint and cups are units for English system, both under volume. Ito yung ating gagamitin na conversion factor. For every 1 pint, meron itong katumbas na 2 cups. And then make sure that your answer would be multiplied to 3. After nating i-convert itong mga units na ito into this given units, then multiply to 3, we have to answer 2 questions. Number 1, if the cost of all the ingredients for 3 cakes is 360 pesos, how much does the ingredients per cake cost?
Gagawin mo dito para masagutan mo is to divide the total cost for 3 cakes by 3 to get the individual cost of each cake. So, itong 360, divide mo siya by 3. Kasi itong 360 ay presyo niya for 3 cakes. Ang kailangan mo ay yung individual. Number 2, if a cake was sold for 220 pesos, how much is the profit for 3 cakes? For number 2, what you'll have to do is to multiply the price of the individual cake by 3 to get the price for 3 cakes. Dahil itong 220 pesos ay for 1 cake. Kailangan mo ay yung magiging profit or yung kikitain mo pag binenta mo yung tatlong cake. So, 220 multiplied to 3 to answer number 2. And that's it for our video for today mga bata. Hangad ko na natutunan nyo kung paano nga bang sasagutan ang mga learning tasks sa Module 4, Quarter 2. Subscribe to my YouTube channel and Teacher Mo sa Math for more Grade 7 Mathematics contents. Also, like and share this video para mas marami pa akong mga batang Grade 7 na tulad mo ang maabot at maturuan dahil ako si Ma'am Regine, ang Teacher Mo sa Math.